Hi everyone, it's Yang, and welcome to my channel. 5 years na kaming vegetarian niyan, so 5 years na rin kaming hindi nakakakain ng Jollibee. Hindi kami nakakain ng Jollibee Chicken Joy, spaghetti, at burger steak. So naisip namin na kopyahin ang burger steak ng Jollibee. Punas-punas, pawis din guys. Ito ko yung plastic at hindi malamig sa lugar kung saan ako nagsushoot dito sa kusina namin. Mainit talaga ang panahon ngayon. Anyway, at nakakatuwa rin dahil sobrang daming bunga ng eggplants namin ngayon, ang main ingredient natin para sa lutong ito ay eggplants. At sakto yesterday, nakapamalengke rin kami ng mga tofu. So, eggplant and tofu equals... Ang una nating gagawin, syempre, ay huhugasan muna natin ang gulay sa tubig na merong suka. For 5 minutes, ibababad natin yan. Pagkatapos nito, ipipeel natin siya. Ito ang paghahanda para sa next step natin. Magiging ganito ang itsura niya pagkatapos nating balatan. At itong balat ay ilalagay namin sa compost bin para maging pataba sa susunod naming mga itatanim. Pwede na natin siyang ilaga sa medium heat na apoy. 20 minutes tayong maghihintay ulit. Pag ready na siya, magiging ganito ang texture niya. Pag ganyan na siya, pwede na natin ilipat sa isang bowl at imamash natin siya. Ganito naman natin ipe-prepare yung tofu. Kailangan natin siyang i-slice ng super liliit kasi ang next step natin ay imamash din natin siya parang yung ginawa sa eggplant. Ayan, handa na ang 2 main ingredients natin. At ito pa ang mga karagdagang ingredients ng ating lulutuin. Sibuyas, bawang, celery, breadcrumbs, asin, at umami. O tinatawag nating bechin. Dati akala ko masama to sa health dahil may nakita akong post sa Facebook. Pero habang nag-research ako, okay lang naman pala siya in moderation. Katulad lang din siya ng asin. Pero ito, galing sa seaweeds. Ang first step natin is ihahalo ang tofu sa talong. Hindi ko nilahat kasi sobrahan kami ng hiniwa. And then, hahaluin natin na parang ganito. Pagkatapos, ilalagay na natin itong onion, garlic, celery. Hahaluin natin mabuti. Naaamoy ko na. Ang mga ingredients na ito ay depende sa taste ninyo. So kung mas gusto niyo na mas less yung onion o yung bawang o yung celery, pwede nyo namang gawin yun. Since nahalo na natin, it's time naman para ihalo ang asin. The only way para malaman natin kung tama ang asing hinahalo natin sa ating mga niluluto is tikman natin from time to time. Kulang pa. Pagkatapos nito, saka natin ilalagay itong umami o bechin. Nag-start kami niyan kumain ulit ng umami nung nagpunta kami ng Japan. Tapos haluin ulit. Sa Japan kasi parang normal lang na kumakain sila ng food na may umami o bechin. Paulit-ulit ako, sorry, ang redundant. Pagkatapos niyan, saka natin ilalagay ang breadcrumbs. Huli natin gagawin bago iprito, i-shape natin siya na parang burger patty. Kailangan hugas sa mga kamay pag ginawa natin ito, okay? Ayan, handa na tayong magprito. Okay. Yun! Low heat lang. Yun. Ayan, may mantika na siya. Flatten natin ng konti since yung Jollibee Burger Patty medyo flat. Pinakamahina talaga. Takpan natin. Wait for a few minutes. Ang ginawa ko lang habang piniprito natin ito ay binantayan ko siyang mabuti. Since hindi ito karne, mas madali siyang masunog dahil manipis ang texture niya. So kailangan mo talagang i-check from time to time kung ano na ba yung itsura nung other side. At napansin ko rin na hindi lang ako once nag-flip, mga thrice ako nag-flip to make sure na luto rin yung loob. Hay, itinali ko na yung buko kasi sobrang init guys. Ang init talaga dito. For sure, kung saan man kayo nandun, mainit din basta nasa Pilipinas kayo ngayon. At ngayon, tapos na. Are you ready? Papakita ko na sa inyo ang niluto natin.
Meron din akong ginawang vlog about dito sa gravy na ginawa ko. Sobrang sarap. Andito yung link. Ilalagay ko rin sa description box below para mapanood ninyo, para makomplete ang recipe ninyo. Ngayon, oras naman na para matikman to niyan dahil siya ang huhusga sa luto natin. Close up namin para makita nyo. Yan, kumunta tayo ng small piece. Ang sarap lang. Grabe. Sarap din ng pagka-crunchy ng ano, ng patty. Yay. Burger patty, ang sarap. No kidding. May disclaimer lang ako. Syempre sa paggawa nitong patty, iba pa rin talaga ang texture nung sa meat. Pero sobra siyang good alternative, lalo na yung tofu nakasama ng talong, dahil yung talong para siyang fat and then yung tofu para siyang meat. So the more na marami kang ilagay na tofu, mas magiging firmer siya. Pero ako, personally, ang gusto ko mas mushy ng konti. Be free na i-tweak nyo itong recipe na to your liking, dahil at the end of the day, importante naman yung taste natin eh. Sana na-encourage ko kayo na magluto ngayon quarantine, at the same time to stay healthy, dahil mas kailangan natin yan ngayon. Maraming salamat yan, at maraming salamat sa inyong lahat sa pag-antabay sa mga vlogs ko. See you on the next one. Bye! Ready yan! Dun. Grabe guys, from this, spot na to. Diba nasa isip ko? Oo, hindi. Nakatakos, nakagano'n sa mukha ko. From this, yan yung mukha ko. Paano siya dahil, di ba? Ganyan. Yan ang tubo niya, hindi naman ganun eh. Grabe. Are you ready na tikman? So ready. I'm so ready. Parang walang ganang pagka-ready mo. Isa pa, take two. Are you ready yan na tikman to? Sobrang ready na ako tikman to. Take 3. Sasabihin nila, hindi siguro masarap kaya tumatawa yan. Hindi nila malalaman ang sarap ng tuko. Let's go. Grabe yan, no? From this to... Grabe yan. Tama na. Are you ready to taste itong ating burger steak? Yes, love. Sobrang excited na ako. Alam mo, umulawa yun ato sa kakatawa mo. Buti na lang ikaw nakakaya niya. Yes, love. I'm so ready to tikman to dahil nakita ko yung effort mo kung paano pong ginawa to. Yes, love. Sobrang ready. Ako natatawa. Yes, love. Pipi yung parang. 1, 2, 3. Yes, love. Sobrang ready na. Bakit?